Sagodahin nga rin ti surat, ni pagayam tinga karen, Dear Manong Nemy, Kasano Kadi iti Agayat, Manong Nemy. Ayaten tayo ni Apo Diyos iti so amin nga puso, panunot kan kararuwa kan pigsa tayo. Kan kasnamatan nga ayaten tayo ti padate nga tawa kas panagayat tayo ti bagi tayo. Ammo tayo Manong Nemy nga dahil tati kang runaan adwa abilin nga mangsakop ka rin so amin nga bilbilin. Iti panang ipatag tayo, panangayat tayo kina Apo Diyos, kastamatan iti padate nga tao, kasta pa iti bagi tayo. Ayat iti kabsat, ayat iti gayem, ayat ti ina, ti ama, ti ina kinama ang mga ayat karag iti anak na. Ngayon ti mang piling arot nagbaling nga sweetheart, ti katakta ko na inay titong palbihag. Kasano, ti agpili, kasano, amarik na tayo. Nabayagan nga agar-arem kanyak ni George, Manong Nemy, idi palang college kami. Nga ni George, kat nasingeden, karag iti parents ko ken kakabsat ko. Umay dito yung balay ni George Manong Nemy kasla membron ti pamilya mi. Ipapabalay na nga nabayagan. At nabayan na ginigundawi Manong Nemy nga awag na kadapapakin ni mama ket papakin mama. Ang im awan, tiyan yaman nga relasyon mi. Nasingin kam lang gayem as a friend. Ngem, awan ti mariknak anay isang sangay nga riknaken kuwana no di kas may sagayem, kas may sakapsat. Aking ka Manong Nemy nga dintengen tinitudi nga panawen. Tapno mariknak, ti kungkunada nga pudno ayat. Tapno ti kastang kat mariknakon day tangayat iti may sa nga lalaki. Ngem, nakadakdakkel nga ngem Manong Nemy. Yung sakbay nga nanay nga nakirugi, dito nga pakasalita, nga kahit kumat nga iburay, dito nga programa Manong Nemy. Muna kablawan kayo, tinaragsak kinagasat nga oras yun dito Nemars Studio. Kastamatan ka nagidi amin nga pandak nga dumdumngeg ka nagbibuya. Nagidi OFWs, kan ka na tayo amin nga sapada. Na naruna kang ka Manong Nemy nga sigat itimon, kan magtadbiyag ka nagidi pakasalitaan, ama itaklin kan ka. Kastaman nga rod Manong Nemy nananay nga rugik ti amin. Nakapagturpusa ko niti college Manong Nemy, nag-applyak pa yan niti trabaho. Ngayon mawampay tinag-strike ng trabaho. Mahilig ak Manong Nemy ka nagiti barkada. Ngayon saan nga daka sa barkada? Nagiti na siya ta barkada. Kaya di may isa nga malem Manong Nemy tinawagan nak ni Heidi, best friend ko. Hello friend. Tagasang ganito no madamdama. Abay. Tamaki birthday. Birthday man, baka sabali man yung pagtungpalan na. Aman. Ado tayo, met. Sika, pati ni George, umay. Kahit umay ni George. Tapay, met. Makulit. Feelings na talagang tirik na kita. No, kukuha tayo, girlfriend na. So, ang batang namin yan, friend, nakabaybayagan, hindi adata pala yung college. O, matindi, magkunam ka ni George, na singpet, ambisyon na. Ano nga, ambisyon na? Ha? Ag-sotskwal ka di? Hamad mahilig ti chicks, siya mo lang patag na. Pasaremet uminom, gagang ilang oras siya uminom kami, beer, may sa 2-3. Hindi nga nagigimik, uminom tayo, di ba? Napilit na Manong Nemy ni Heidi, nga si Murot kang kuwana, wain Manong Nemy, napangkam na ki-birthday. Hindi pag-birthdayan Manong Nemy, kaputo ubing tag-birthday, awan mainom. Sa medyo nasapa Manong Nemy. Ngayon nagtumpalan na, hindi malpas kami nga nangan, katawanin, tinaskan pangaramidan mi, direta nga pag-birthdayan, di kabagyan ni Heidi. Tuwapay nga kagaduwami nga babae Manong Nemy, mali upat kami. Puro kang babae. Napanggamit may isang video o kibahan.
Nagkakanta kami Manong Nemy kabayatan nga ininutin ming inument sa gaysa sa dudwa kam nga beer ken pulutan. Alas 10 nga tan Manong Nemy ti arabi kaado ti tao customer Manong Nemy. Idi agawsen ni hiding agawid kami. Sige. Ang kinunak Manong Nemy nga di pa lang asinsintirek ti may isa nga lalaki nga may sana iti may salamisaan. No pa anda nakilamisaan keng kuha na ita nga dinamat amam mo. No manan akasin da Manong Nemy ti beer nga paginuman na. Ape nga tawan ti kaduhan. Kanape akas talayan nga iti panaginom na. Mas lakayat na ti matay iti barte. Naku nakitinakam ko Manong Nemy numanan kitain nakmet. Sa nakitkidayan ti loko. Bastos. Naging ka sinagid ko ni Heidi Manong Nemy. Heidi, friend, kita man na dyan nga lalaki. Sino? Lujoy. Mr. Lonely awag ko kinukuha na. Apay, unang tagmayway sa Lonely, I'm Mr. Lonely. Manong Nemy, kinantak ti Mr. Lonely. Sa ako imbaga nga isagod ko keng kuwana ita nga kanta. Sa ako ambot ninagan na ng imbaga nga nangalamisaan kiniti panagmaymaysan. Nangignamat Manong Nemy kit ingato na ti may isang ima na sa nag-times up, sa nagtangod. Thank you na nangataan. Aging ka Manong Nemy ang gumana ni Heidi. Friend Tan. Intayon. At tawag ko, emergency, gawin akon. Muna kailatan. Hala, nagkuyog ta. Saan ta nga kuyog nga gawin? Muna kailatan. Ape, kahit mo batag may mesa, gabot ada lonely boy sa dyan, baling gabat nga lonely girl. Basta nagbatik pa lang. Bahala ka, friend. Ha? Siya kagit gumanggana tak. Nabatak matan nga may mesa Manong Nemy, kat imbes ko nga dyan lalaki, umasadag nga will you join, may I join you kung na kumangim saan. Nabartik sa launa yun. Sakon Manong Nemy mismo timasidig keng kwa na. Hello, Mr. Lonely Boy. Hi, Lonely Girl. Nakadum sa amat yung tuminom. Bro, baka di mo kayang tagawin. At dakamat. Amula kita drive. At ako tsek. No di mo kayang nga siya akong tag-drive. Ano siya akong tag-drive at siya kanto tag-drive. Dabi ko mga sumurtak kang i-drive ka. Abi nga pinanawan na ka nagdi kakaduam. Abi nagbati ka. Kahit na kaya danggayan. Huwag nga rin maasyanak kang ka tagmay ka. Sa gayam ni Noel. Siya kami di Karen. Inyawat na titakulap na Manong Nemy. Nag-shake hands kami kat nagraip. Dagi di nakulap. Nagbara ka naglamoy ito nakulap na Manong Nemy. Sa nakapagpagkat ti parang na kanyak. Sila klamalablabusan dahil nga parang. Idin ito tatsak mat maawatan tiriklak Manong Nemy. Dito ka din ti kunadang ayat. Ngamasino na ito nga tao. Dito nga lalaki. Ngagnagan ti Noel. Nga makariknak ti ayat. Ayat nga jak mariknak ni George nga mamang pa'y nga garaaran. Ape nga nagbatiak. Ape nga inasidgak. Ape nga kinalamisaak. Nag-order ti beer sa gaysa kami Manong Nemy. Stunan. Adun tinainom mo. Kayak pa laing. May salayangan. Basta promise mo ha. I-drive anak. Dalaga di akong kaya tag-drive. Kasano lang arudan no ko. Awanak ko ma. Iso nga arud nga. Kinaidok ti minom gabotada ka. Manong Nemy estranghero na ito nga lalaking no apay ng manugutak.
Nga di rumwar kami kalbasa nga nagbayad ti bill Manong Nemy. Inatibay ko. When? Kasi ladan relasyon mi Manong Nemy at atibayek. Inarakop ko ti bagina tapno sa nga matulid. Inakbay naman takyag na iti abagak Manong Nemy. Intudo na no sa dino Manong Nemy tayan nakaipark nga ti kotse na. Tinaka niya ti tulbek. Ina-automatic na Manong Nemy. Nga naglukat tiri daw. Sunti muna nga naglukan. Iti abay ko, siya kamatiad na iti sangot ti manibela. Oh, pangitulog ako, kaya kinunak Manong Nemy kinimbagahan na ti eksaktong address. May isang apartment, timbagahan na Manong Nemy. Hindi makadanon kami Manong Nemy, timbagahan ng apartment, hindi pagonyak isona, aguro-urokan. Nako, adamat may isa bakit Manong Nemy ng ILOCANO gate. Yung parking ko na ti kotse. Sakdim sahag Manong Nemy kat nasdaw ti bakit. Ay, sika ti nang-drive kang kuwala. Balasan ko. Wala na. Kailan ang artubranan. Nakaturog mo din. Jesus sapo ya. Kaya magman nga rod ta, in-drive mi so nang intulog so na dito eh. Wala na. Isa kaim ni Karen. Kapinanom ni Noel. May isa nga kayo na na. Isa nga rod nga, dinanggayak nga naginom. Kaputan madlaw ko nga talaga nga nabarteken. Kinontrol ko ito naginom. Tapos may tulog ko kunak. Deta nga door. Umuna nga rin daw ti pagyananda. Pagyananda. Kahit nang sawan, at na pamilya na, nakaduwa na. At nalagyan dito ang anak na. Timalawan ti asawa na. Deta siguro ti pagbarbartakan na, tilukot to eh. Dilamas siyang kadagitan anak na. Ano awan ako nga makasasikaso kadagito, Bing, kanya klamon. Ay, ganing bagmanta, kinasya bisuna. Nakakaasing nga rin pa nagmaymay sana, nana. Manong Nemy na rin kumatlaing ni Noel kita simrek kami. Ngimato kami. Maganin patuldo na kanya ti silid. Inlukat na Manong Nemy. Kanida na makastregan, intumba na latan ni Bagina ni Katre. Hawanin, naturog man ni Manong Nemy. Nana, ayan na kita anak na nga ron, at dati bangin na kwarto. Kaya yung bagman ta makasulo-sulo da. Yung baga, namanakam dyan inauna. Manong taon dyan inauna? 5 na pa ilaing. Gino, di ngay. Nasurok na may sa. Hapo na yung matin. Nasa pa si Mang Peditay ni Noel, nasikaso na dagitan na pinakan na ida, kalbasan na. Handa pa nakaturog ito, ibaga na kanyak nga, pakikit-kitak. Rimual, Jesus mo pamanan na ginungkunak tinakam ko. Noon ti mang itulnog keng kwa na, dandani maidong parang ti kutsena. Ano may lukat ko nukan ti gate, dinapayan may sarek. Dagiti naganak keng kwa na, kakabsat na, kakabagyan na. Saan nga taga dito'y? Ni Noel. Taka Isabela. So akong kabagyan na dito'y. Diyan rin asawa na. Sambat nga taga dito'y. Taga Tarlac met. Awan kabagyan na nga rin dito'y. Ngayon dito'y tipagtrabahuan kami ni Noel. Ay na, makaturog akong malasan ko. Alang rin, agawid kang dumaten. Doon mo lahat maoren mo nga logan dita. Paamyan ang kala. Yung tikas ito yung oras. Ang may mesa ka balasang mo umyang kalayangan. Yung kakaidan na kita ubing. Sige na. Thank you nga na kayo. Ikadaklabin na ito sapatos ni Noel. Awanin ti bakit Manong Nemy. Ikat ko na sapatos ti lalaking ang jakbat. Tsaka puno apay, katulong-tulong tayo itong lalaki. Yung nakakaasi namin.
Iti mapana kitibangin nga silet Manong Nemy nakitak ti duwang ubing. Nagpintas pa nagkaabay damat maturog. Babae, tinauna. Napintas ka babae. Di ba nasalot so tinagan na ita kanina na ore di bakit jak pa nasalot so tinagan na. Lalaki matilal ubing Manong Nemy. Nganya ti klase ti puso ti ina nga nang panaw ka nagit yung ubing. Anya ti rason no api nga pinanawan na di kito yung agama. Hindi so yaaban na akong Manong Nemy, hindi sukon di handbag ko, cellphone ko, so pala ti parang kita cellphone Manong Nemy. Naka-sign gaya Manong Nemy. Nakadado ti mi school ni mama. So sapo ay tinaksaklatan Manong Nemy. Ma, didak pakadanagan, agawid ak into nubigat. Ulitek, didak pakadanagan. I'm okay. Insan ko, Manong Nemy, kalbasan na. Nidab ko sa cellphone ko, nagidaak, nakaturog ako. Kabigatan na, Manong Nemy, nakatuna rimas pala ni turog na kitubing, napanag iti kwarto nga ayan ni Noel, na plastar na idrabi, kasi diya pala plastar na piman. Napanag iti kusina, Manong Nemy, ti baba, ti kusina. Kinitak noon niya nakitinaskan nga maluto, damat nagyan ti rep. Nagluto ak, Manong Nemy. Alis tumat lang nga, naidagpros ko ti karne, nagatubo ak sa damat nating, ada itlog kan hotdog, dayta. Dagiti ubing, Manong Nemy, di muna nga nakariing. Imulog da, kibkibin da. Ito na makita na, sino ka, tita? Siyak ni tita yung Karen. Sika, ang tanga mo? Julie, tita, Julie. Isumat ni Junior. Apa kami nga awan ni Mami, oh. Pinanawan na kami ni Mami. Nabayagan? Dandanin makatawin. Napanan na. Sigun kiti ni Daddy agad. Managawat ko agad. Si Morat ito sa bali ang asawa na. Si Morat sa bali ang lalaki. Wen, tita. Ayaw mo natin ngutang kag sa CR. Daram usam agmulumulog kayo, agtutparas kayo. Baglaki din Manong Nemy naman daw kumanakan ni Julie. Nagapo da Manong Nemy di comfort room. Dinamag ko nuwan natin inumandan ko sa kabigat. Aggatas na ko ni June. Adas siya ti gatas na, tita. Okay. Sige nga ag-chocolate takmet, tita. Chocolate? Sige, ito yung plangin ka rin, 5 years old ka, hindi basa kan. Wen, tita, asidig lang dita. Oo, wan, ang eskwela dita private school. Wen, tita, magmagnakno ka. Kit sino nga tigayuan ka ni ading mo, no awan ng agbasa. Kit ni papang daddy, mapamagtrabaho. Iba't bati kay ni Lola Carmen. Dati bakit kaking ko karit sa apartment? Wen, tita. Manong Nemy kasla gawaw at tirik na ti ubingan na surok ti may sa katawan na nga ni Junior. Kasla na iyajayat takyag na Manong Nemy kit inubak kinarga. Paunay Manong Nemy, makarga kisuna, inubak. Indrakos na, titakyag na, ititanggad ko. Hinagnak. Anak, mailiw ka? Kinimamim? Binoblenak Manong Nemy inhag. Pinatpatan ng nalaing, inismasan na titanggad ko. Nganyaslig na ti ulo na Manong Nemy. Iti ulo. Piman ngobing. Hindi naman lang kumat Manong Nemy nga nakatakdera kit imarakop met ni Julie kadigid sakak. Kaya kamat sa abagkating nga duwa nga pagsabayan.
Away ka, Jolie. Apo, nagsan ka. Baka may batam ni ating ko, tita. Saan? Bakit may batan? Sige. Nagbabakay na, tagida sa harak. Tamangan tayo, mamigat tayo. Papakabayat yung inom ta chocolate mo. Kaya inumamit ni Junior Tigatas na. Sinubsubwa ka pinakpakan ni Junior Manong Nemy. Makasulom at amangan ni Julie. Hindi, tamakangig kami, tanapag, nagkapoy tingato, at nakariingan Manong Nemy ni Noel. Hey, good morning, Daddy. Kinuna Manong Nemy ni Julie. Irinto, tatimsag kanihak ni Junior kat tinaray na sinabat ti amana. Kinaragamat ni Noel Manong Nemy tubing. Karen? Malagip na kailangan siya ni Karen? Intulog na. Imimiyang ka dito eh. Kinaidak na kita anak mo. Ingkat siya. Tao may kumabaka ng amangan. Sumrek ka ito pisinam, di ba? Kani Jolie, mapamatag basa. Kasano ni Junior. Ay ayawanan lo ka ni Tebagat itibangyo. Kadi siya rin. Tagsasamo tayo naman. Kabayatan namang mangan kami Manong Nemy kas taonin panagyamyaman ni Noel. Ngayon istorya na kanyak Manong Nemy no kasano nga napasamang ti amin. Ngadingdinggan ni Julie. Sana nga manusan, tirigat. Idintot saan kami matagrigat. Ngayon so na lang ta. Mahilig. Anong mahilig? Malaw. Ado na kita kayat na nasaan kumaitan. Nababalo nga awaten. Katulong ang umatagbay nga katulong mi. Gamata naungat mat. Sana mas kaso na kitubing. Kayat na adayayat tunggal may sa kanagitubing. Hamat nga na pinasaunit trabaho. Manulang tisweldok. Naging ka nga nakasara kitibak ng simurot natin. Ay etam ti asawam, siyempre. Kinapod no na. Yung karikidi nga sulang ti babae ti biyak ko. Nga santo pulos agmamaw na tangayat. Ngayon kapot, nagbaling nga responsable nga ina ka ng asawa. Pagtaltalawag pa din. Aging nga voluntaryo nga timalaw, idadan sa baling nga lalaki nga sinarak na, kat simurot ang kuha na. Ganito nagsubli nga eh. Ito nagsubli, sana kung mamating ang subli pa eh. Naroon na ka talaga nasarakan ng tao nga makaitad, so amin na kasapulan na. Abaw na matiturid na nga ina nga ng paano ka nagdanak na. Sa bagay, di naman may paina, di bagina ka nagtubing eh. Naku nam nga, siyakto ti kang runa nga mga yawan ka nakuwada no kasta nga, agapo akong bisina. Ngano awanak, di na masikaso ida. Imbag ta dato'y pag-apartment mi kat ada bakit nga naanos nga, mang tultulong kanyak, nga mga sikaso ka nagtubing. Kalamas sa sawa, mga rin no kasta, mga rin. Ay, thank you kang Karen ha. Thank you. O sige. Ako kuyog tayo. Bati tayo nga ni Junior kinina na Merced. Tagahawid akmatan siyempre. Matanda na ka na di parents ko. Di boyfriend mo nga eh. Asawang ko na kumaaw ba asawa. Boyfriend, awan bay. At agar-aram kanya nabayagan ng saan kumatakayat. Sabi ko, Karen, tasala nga may sangal daw. Salang iitang nga umay ka dito eh. Sabi ko,
Sige. Baka makita kang tumanin sa video okay baro. Noel, sa mga rami din di kastaya eh. Baybayam na kita anak mo. Di na pinasok kahit mo uminom, gumatang ka laingin. Dito ka na apartment, guminom. Tapos na kita anak mo. Kaya sarding mo, barbartek ka po, taon sa servin, nga uminom ka, tamlo may pagsamti lang sakit tinakin mo. Awanin di asawa, pinanaon na kalipatan mo tan. Manong Nemy, imbati mi ni Junior in dagas mi ni Julie ti eskwela da, and then in dagas nakmat dito balay. Sana pa nito bisina. Hindi makatanong kung dito balay, Manong Nemy, pagsarak ko, naplapanam. Mama, naplapanam. Nagkuyog kami kini, inikalman din nagas na ka, napang kayo naki-birthday, kalpasan na, sa din nagturungan nyo. Isigun kini hiding nga gayi mo agad, napang kiti video, okay mar, nagbati ka kalusan jay, gabuti may isang lalaki, ngagmay-may sa kinasyam. Nagkapuan. Iti ayon din Noel, mama. Tilalaki ako na ni Heidi nga agmay mesang kinadwaksuna. Ano na ito nararamida ba? Imiyang kahit sinong balay na diyang lalaki? Sino na diyang lalaki? Inistoryak Manong Nemy kini mama ti amin-amin. Ket? Di mo kunain? Nga naasyan kahit na diyang lalaki? Kada gaji obing? Di mo kunain, Karen? Kaasi nga mariknam kita agbaling ngayat. Sambat nga dakis ti tumulong iti pada nga tao mamasan kadi. Depende. Kapin anom kumaray dyan nga lalaki, digi jobing, taputulungan mi na. Mama, oras saan nga kapin ano ti may nga tao no kahit mo tulungan. Tulungan ka po ta, nakakaasi na. Nga dahil tayo nakakaasi nga mariknam sa dino pagtungpalan na. Mama, ayat. Minamauyong nga ayat. Ayat ang dadya nga lalaki, ininto tadaanan ti asawa. Pinanawan na, bimanawan mama. Uray pa ay. Sa maasyan ka, kahit kasla kahit mo kataripatuan, nagiti ubing, nga di mo kapin ano. Sa mumat nga anak. Nakalawlawag nga may namauyong dahil ang marikrik ng Carmen. Karen ko na yung mo. Karen. Minamauyong. Iso nga sa mundon ng ulitan ti mapansadyay. Ikatay mo na nga kaasim. Italag mo laing kan kinaapo Diyos. Nga ni Apo Diyos ang ti makamu katakwada. Kalpasan na, saan ka na mapapansadyay? Saan mo na pang panunutan? Aklunin mo ni George, taposag-asawa kan. Ngayon saan ko ang tinungpal ni Mama Manong Nemy. Kinapod nuna, noawan ti ubrak, dito balay. Pumanawak, mapanak iti apartment, mapangko aywanan Manong Nemy ni Junior. Mumalimton Manong Nemy agluto ak, sumangpet tumatin ni Julie, ngagapot eskwela. Tita, anda ka manin? Buwan, kadagluto ak. Tapang rabi tayo. Kaya darapin ko aywanan ni Junior. Amo ka din ni Daddy nanda ka dito eh? Tawagag to. Amangan no, hang agawit, mapamanin aginom. Ikaw awit no ka muna. Sakbeng nga pumanaw. Mapantuman na naginom. Iparitak to ng aginom. No aginom, dito itulatan guminom. Kasta nga no tinapasamak Manong Nemy dimteng ni Noel, si Mabat, digiti ubing, kadnas daw di makita na. Karen? Yes. Hanggang pa nagawid? Nagawid din, tulnog na. Nagsubli ka na agos dito eh. Ito lang malem. Tayo bad na ti alas 4. Basta gayam. Thank you. Nakaluto ako. Di mo ko na nga daag. Gabot na daag ka mangkita ka na kita anak mo. Rumor ka man rin nga mapanag-video okay? Kung may mesa ka man ng aginom, dito'y kalatan mo minom. Siya ako di mapang gumatang. Tominom ka, sakbay nga, mangan ka.
Sanin? Sana ko minumita. Oh, very good na. Nakaragsak na ginubing kabayatan namang mangan kami Manong Nemy, subsubuak ni June. Saksakan akti kanin na. Naragsak tiro pa ni Julie Manong Nemy. Inintutan ni Noel, numanang kitain nak sa umisem, naragsak na. Tinulongak Manong Nemy ni Julie ti assignment na, and then, kayon maturog ko na, intulunod ko ida, iti silad na. Tita, Julie, duwa ti silad na itong apartment. Pag siladam to nga ron, agkasilid ka kini daddy. Da kayon doon ka idak. Nagtakil na ito, naglawan na ito kama. Ni daddy nga ron, may message ka silad na. Apisan ka makikahindak yung kuwana. Abi ko makikandak yung kuwana kat sambit na siya asawa na. Abi nga ka dita. Saan ka nga salut-sud ba? Nagida ka yun, paturogin natin mo. Baka sikat kayat na namang paturog yung kuhana, tita. Sige. Ang kakindata pa lang aron. Banyo pa lang ni daddy yung buy-buy at TV. Inatag ko na gitito ang umping Manong Nemy, pinaturog ko ita. Hindi makaturog dan. Rimuha na kita sila da. Dapat lang ni Noel Manong Nemy ti baba. Dagayaman ilinuman na. Kunak malunusan ko minumita. At nakita ka sobrak. Pangtad ko idirep. Brandy? Nodak dito balay. Brandy tinumag. Ngayon nodak tiruwaro. Beer, siyempre. Minum kamin? Saanin? Karen. Api nga ramidam kanyak kada kami nito eh. Masya nakarot ka kada kayo. Ibagmantasan da ka aparitan na kiti parents mo. Inong tandak nga ron. Nagyamanak. Thank you very much. Maraming salamat. Thank you. Ulit-ulit mo, thank you. Siyempre, di mabubos di ba nagyaman ko. Kat, ituloy mo ka di kakastoy. Mga asikaso kadagitan ako. Kadagiti, arami dito balay. Huwag, inton bigat, aglabak to nakadot mo rengyo. Kaya agdalusak to, nabayagan ng saan nga nadalusan. Balay. Ang nakadadot agmapak to. Pasensyahan. Uminom ka. Sige man, nakmalabasok. Manong Nemy, namaminsan ka talaga nga binabagtit dat kasto nga marikrit na. Ngem, sa nga dakas Manong Nemy, iti mangtend tulong kanigidag kasapulan ti tulong sang kadi. Ngem talaga nga na tumawag ni Mama Manong Nemy kata song batak no saludsodan no sa dinut ayan ko ibaga kantak dito ayan the Noel. Kasta orit panangungungat na kanya. Orit Manong Nemy. Hindi mapanan ni Noel iti silad na mulyak mo tinin natlak ko digiti tawakin rin daw. Good night, Noel. Night. Kadok na kitubing maturog. Sige. Agaman na kang ka. Manin, yaman manin. Ano nga tanong? Kaidak mo digit anak ko. Kahit mo sawan, kahit dain tayo nga duwa. Santing umanay. O patay iti ka kama. Sikat makikada ka kadakwada. Tasyak tagsulo ti silid mo. Sanin, saklatan tagsulo. Good night. Makalawas kon dito yung Manong Nemy. Nauman da papakin ni mama nga magtawag kanya ang mangungungit. Nga mangbilbilil nga agawid ako na panawa kong digiti agama. Ngem saan ko na? Gabot na siya nakadakwada.
Kaya di may sangal daw, Manong Nemy, kalpasan na suro ka na makalawas ako dito di ba ka, ni Nana Carmen nga na makasapol kanya. Rimuarak, nagigtutag, di makita. George? Addakan? Juan, kalpasan di makalawas, nga parang sa Manila. Ano na ito, raramidam Karen? Namo ka na ba pakinimbang mo? Tumawag ka kang di mo sumungatan. Nag-text sa mo nga replyan. Abay kasla, ada relasyon na tapnoong tan na kakasta. Ayatenka, Karen. Amom data. Namamang pangagararam kang ka. George, no talaga nga ayatenka, hindi ko mapailain. As a friend lang, as kabsat. Uwang gayam, hanga dito pagsalitan ta. Sumurit ta. Umay ka. Nadanon mi Manong Nemy ni June nga kay ayaw itiuneg. Adat opisina Manong Nemy ni Noel, adat eskwela ni Julie. Ano, sinuret ko bing? Kita ti anak ko. Imbilang ko nga anak. Kati amana. Imbilang mo tayo asawa. Agkakainda kayon? Sampay. Imbawa ka mapasamak to kaasta. Di mo't pa nag-aharap ni Noel. Apa ito mga agarim kang ka? Kanada asawa nan. Saan na nakayin di asawa na? Tas imorto sa baling nga lalaki. Kat sikat kayat nan, kahit moment, minamauyong. At panunod ka kumamat na yung bangkaren. O saramtap utak mo. Intelihente ka, di adal ka. Ano ko na dito tao kang ka? Amo da dyan tao nga da asawa na sa kadad to. May sa kabit. Kirida. Other woman. Sawam tayo nyaman na sawam, George. Kinsawan na sawan na gito tao. Di kayat na. Agbudo ka kaniyak. Ayatem, di dyan nga nuwan. Ayatek. Ayat nga jak marik na keng ka. George, sardingan na kon. Hindi ko mapilang ka sardingan na. Awan ti mauray mo kanyak. San ka nga eten? Nang naroon na itanta, nasaraka kong tilalaki nga halik na ti ayat. Wanang madaanan ti asawa. Ora, ang damay mamisa nga pulog at siya mga asawa. Nadadahil ka din na panunot mo? Siguro. Nagmauyong ka din siguro. Kahit mo ka di pa yung aron, tikas kanyak ang mauyongin. George, sardingan ako, gwapo ka, nasigbat ka, adot sa bali nga babae dita. Saan ako napakibiyangan pa eh. Di na pa kabaylang kontrolan, di kiti parents ko, si Kantokit din. Bahala ka. Agbabawi ka to, Karen. Agbabawi ka to. Makabulan kon dito'y Manong Nemy aw matlangin ti mauray ko nga panangin baga kumani Noel ti I love you kanya. Manong Nemy. Nudududwa kami nga sa sarita aw mulat sa bali pagsarita amin no sa ti trabaho na intunokwan pagsarita amin may panggap ti asawa na. No kasano da idi nagamam mo, no kasano da idi nga nagkuykuyong, no kasano na nga inaram. Dili mabaling nga sanga na itan ti pagsalitaan na. Noel? Ti may panggap ti asawam? Nga tinakamatipat-pateg? Tanapat-pateg sa bali? Kasi kawat ti mangipalpalagip. Anong artiro may ka pagsalitaan na? May panggap kang ka? Yung may kanuhon dito ni George, di ba? Imay. Siguro santon ngumay. Gabuta, amo na nga saan kaya panawan. Karen, nagyamanak no saan na kami panawan. Ngayon baka maumak to? Apay nga maumak ka? Naluko na kita anak ko? Nasingpet na, okay na. Ngayon niya.
No, awan ti maoray ko. Awan ti maoray ko hanggang ganabak dito ay agawid at tumatlahin. Maoray no niya. Noel, saan mo ka di ka saludsudin no apay? Nga raramidik dito eh. Orisan kun nga saludsudin pa eh. Amok. Amok ka nagbalin ako na napatigkan ka. Nga nagbalin nga napatig di kinubingan ka. Ay-ayatenka kadi. Orisan mo nga baga. Aramid pa kagitaan. Iso na lang ta sa anak nga ayaten. Gabot na pa lang asawam ti patpatig mo. Sana ka may karikan ka. Apay ko mga sang ka may kari. Sana kong nanawaya. Saan nga natin isong bati sa lunsod? Do you love me? Sana ka may karikan ka. Sungbatan nak Noel. Do you love me? I love you, Karen. Kadya asawa mo ngay. Naibagak kang kayo di. Inayat ko tinapod no. Ngayon magkaputikas di nga ugali na. Nagmaumaw day ding ayat. Nangaro na lang aro din si Murt sa baling lalaki. Awanin na pulos ti warik na kayat kang kuwana. Uri ulit-ulitin na tagsubli jak tunayaten. Gamot na si kandipat patik ko, Karen. I love you. Manong Nemy, bulsik na ayat nukunadagat bulsik. Bulsik na si mamata. Gamot na di arakupan nak, Manong Nemy, Noel, binalas ko day tangarako. Idi amalan na di bibig ko pinalubusak Manong Nemy. Damok unay ni iti makiinarakop bitikas kini Noel. Damok unay Manong Nemy amarik na ti bibig tinabarang bibig ti may sa lalaki. Nadyak na pupuutan nga balbalsak magtende kiti na irot nga rakop na kinagak na kaniyak Manong. Nga napuutak laing nga na kami iti silid na iti rabaw ti kama. Nagpadpada kami Manong Nemy kaslaki pas ngay nga maladaga. Imulaklatan iti panunot ko Manong Nemy nga ti mga arakop ang mga agik kanyak kat lalaki nga mga ipatpateg kanyak kanipatpateg ko nga nawaya isuna. San ko pinanunot nga daanin ti asawa. Basta ayatek kat ayatenka. Ada ayat nga nibudi nga sumungaw dagiti areng-eng ken asog Manong Nemy. Indasar ko namin pinsan di bagik. Kat pinalubusak, Manong Nemy ni Noel, anang lailo, anang roman sa kanyak, nangagek, nangapurus, nang kurimaw, tinantumadumapaset di bagik Manong. Nga pinalubusak nga simngaw, dagiti asog ka na ring-eng, nagapuanan tinisang sangayan nga riknang inak marikrik na. Nakarikna man ti abagapaman nga sa Manong Nemy, idiserkan ng tikuweba. Ngem, nasupapakan dito nga sa iti kaslawang patinggala nga imnas ken ragsak. Nga naulit-ulit Manong Nemy ti panakaitayok mi. No man na nagampayag kami nga tumukno iti langit sakam tumanin maarus-us kadublian min tumanin ti agampayag aging gama ulit-ulit Manong Nemy ti panakadanon mi iti alimpatok ni ragsak. Detan Manong Nemy tinangrugyan nga kaslagasawa kamin kini Noel. Inobrak Manong Nemy ti obligasyon ti maysa nga asawa ken maysa nga ina. Ken nakaragragsak kami Manong. As in nga nakaragragsak kami. Ore mampay no kagurguran akon da papa ken mama ken ti kakabsat ko kastamatan kini George. Ken oray ni Heidi nga best friend ko Manong Nemy, di na tawagan. No tumawag ako, bagtate. Kung nanon no kakanyak, si Kamet, best friend. Ay, yapo.
Adakad nga best friend ko akasking ka, ngagbagtate. Anat mahal alam ita. Bagmantasan ka agsikog. Kahit kumatang agsikog ka. Sampay lang. Sampay lang, tadi mo kayat. Agsipod taam mo, nga dumteng tutika nito, nga agsubli di asawa ni Noel, kat si kandot mapadisi. Mapapano kanto dita? Saan to mapasamak data? Oh, puputan ti ko na, Karen. Agbabawi kanto. Dakdakal ti kalintikan di asawa ni Noel, nga mitisi ka. Saan nga agsubli? Mabalintag pinusta. Agsublin to. Kat si kantot mapadisi dita. Si kantot nakakaasi. So nasayat mo hangka gaganak. Tapos ka sakit hangka itong adada nga nakakaasi. Manong Nemy, kaslasaan nga napuputan ti panaglabas ti panawen. Gabota, 5 nga tawen. Ngagdandan na kami kini Noel. 5 nga tawen, Manong Nemy nga naragsak kami. Wen, agsipod tawanan di pailawan na kanyak, nga mga nung kanagiti pagrebengak, kanagiti anak na, kenkwana, ti balay, kanda dumapay nga trabaho. Nakarkaro ka pa yung nag-asawa, Manong Nemy. Among Karen. Yes. Iti kapawat man ito nga nagdanda kami kani. Irene nga asawak. Awan tinaputa ka kasto yung naragsak ko. Nanaro na ka nagidubing. Saan nga naragsak nagidubing nga kwa na? Ngayon ka nagitoy, manipod din sikan di mga asikaso pa dakwada kasi kan din nagbaling nga inada. As in nga nakaragsak ta. Kinore siya, nakaragsakan. Idi kat problema ti asawak. Gabot agsweldo apay nga taday toy, apay nga basit, apay nga sangkang sideline, matipay nga parakan niya. Yan. Magastos. So nga, kakaasyak hindi nga mapanumut-utang, inayon ko. Agbalbali at sweldo, utang at nagiti padak ng empleyado. Gamidat-dakan. Hindi problema. Nadapay may save di bangko. Dadya man rin asawan pagsasalitaan ta. Ani bagbagak lang kumkumbar ko lang. Idi kanita. Itapay lang ibagam. Katliman nga tawan. Grade 4. Grade 4 no kan? Grade 4 ni Jolie. Reading to ni John, Grade 1, grade 2. Kanagama na. Di pa nang asasikasam ka na kwada. Mapanggamit nag-eskwela. Tabambantay mo rorayo nila. Sa akin itong kukuyong nagkawin dito balay. Dito apartment. Sangpatan ka nga nakaragsak. Noel. Kaanong tungan at patingganan na ito eh. Itong kaano nga, makuna nga talagang asawa na. Kanasawa ka. Nag-asawa na saan ka di? Kasar lang ti awan. Kasano nun, dumting to di gundawin agsubli kang kati asawa mo. Saan agsubli day jay? Ito nga, kabayagnan. Siyempre, saan nga nagbabawi na jay? Kapata, okay na di simurutan ng lalaki. Baka awan dapat ka din ito Pilipinas. Baka dadanti abroad. Tapay, pari na rin yung simurutan na. May isang Australiano. Baka dadan di Australia. Ngem. Nakadakdakil nga ngem Manong Nemy. Idi tati may isang aldaw. Manong Nemy simangpet kaming agiina. Maniputi eskwela agiina. Dito ubing Manong Nemy. Dito apartment. Idi simbabat kaniyak ni Nana Carmen. Hay, imbagtada kayon. Tapi Nana. Jesus sapo. Ada madahanon nyo dito apartment nyo. Sino? Tiin na, dikit ubing, ni Irene. Abi pinastrek yo. Okay, pinastrek ko ata.
asawa nga ron, ang mga upay ti detang apartment. Sino kadwa na? May sana. Ay, Julie, adan ni Mami. Nagsublin ni Mami? Junior, adan ni Mami. Sino nga Mami? Isumit ni Mami. Manong Nemy ni Julie, iti nagdardarasin nga simbrek iti apartment. Nabati kang kini Junior, Manong Nemy, tiritaw. Nana, di ta kang pala ang kwarto yun, pagyanan nyo. Kitapin ka sang kadumanong tapnog salita kay kanay di nga Irene. Tawag ka din Noel, amuna ka din. Amunan, yung tawag ni Irene. Ay, susapo. Na ito yan. Di kong kunaking ka idi. Karen. Hangim ko namat nga. Nagbalinan nga napatig. Di kita agkamaking ka. At ani. Nasurukan galing mga atawan. Manong Nemy, simrek kamit laing kani Junior iti uneg. Kaditi makita kung Manong Nemy ni Irene. Nagpintas. Moderna. Kinuluran na ti buhok na Olandis. Slamay sa mistisa Manong Nemy. Madlaw mula tamat dagiti alahas na nababalor. Langana ti dunya Manong Nemy. Siga ni Karen? Wine. Isyak na ngaywan nga si Kaso Kadi anak mo. Tinasurok nga limang atawin. Saan ko saludsudin? Saan ko saludsudin? Awan tinas ka pangibagam ti kasta. Anak bibiyan ko kuma. Nuna si Kaso misuna. Ano ti rantam, Irene? Rantak? Saludsudin na ta kanyak? Nuna niya rantak? Asawag niya ni Noel? Mabalimon ti pumanaw. Sana ka pumanaw, keng ka na. Ngunit Noel ti mang papanaw kanya. Ala kasi simple. Ada akong nga asawa na. Nalpasan da akin mo. Nga nanganong itanyaman nga, obligasyon ko kumakalig iti ubing ka ni Noel. Pumanaw kan. Ang karubatan na kitarwatan. Orayek ni Noel. Nasa ka di ba lang orayem ti asawak? Basta orayek. Kadulitan. Ni Noel, timang papanaw kanyak talaga pumanaw. Ngam no saan nakapapanaw ni Noel, saan nakto pumanaw. Manong Nemy, siyak madlahing tinangat si Kaso di kusina, nagluto. Idinto tira praping ko atong tulungan di kitubing Manong Nemy nga mga sikaso ti assignment. Tiyak mauray nga ni Irene ko ma, iti agsaludsud, nuanyat assignment da. Natapos nutulungan na ko. At agad diti unag ti kwarto da, nga gasawa kwarto mi kini Noel Manong. Aging gaya di mangignan ti kotse, ti ongor ti kotse ni Noel bimaban, simmabat. Kinitak ida Manong Nemy noon niya taramidan da saan damat nga naging narakop. Di mat inarakop ni Noel ti asawa na di mat imarakop ni Irene kang kuana. Dagiti ubing kindi Manong Nemy ni nagtartaray nga simmabat iti amada. Hindi makastrek dan. Idada ti kusina imay ni Noel Manong Nemy inarakop na. Noel? Oh. Sabi na, di mo kayo ditang harakupan ka, kan bisituan ka. May nga dahon. Adan ti asawa. Mapapanahon na ti asawa. Saan ko nga asawa iso na? Sikan din bilang ko asawa. Sud gabo na itay masidagking ka, kapot sikan di asawa, inarakop ka, inagkan ka. Ngimiti si mabat ni Irene, saan kong inarakop? Saan kong asawa?
Papapanawin na akta asawam. Tapumanaw ka kadi? Sakla pumanaw ni siya kati mga iba ka pumanawak. Saan ka pumanaw? Ni Irene di pumanaw. Iti na itumit lang nga oras. Saan nga umiyan? Api ko mga umiyan. Malagsid no kaidayan na digit anak na. Ituloy mo nagluto. Inak mamles. Sumurot kang ka ni Irene diyan nga to. Ito unak ti sila. Kanaan niyo kung ano sumurot. Di ka mailiw kang kuhan. Awa na pulos ti iliw ko kang kuhan na sweetheart. Awan ti pagtanagan. Tanya mo. Tip ang panunutem at mapasamak ka na kami. Saan to mapasamak dito? Manong Nemy, imuli ni Noel ng saan nga sinurot ni Irene. Nagidasara ko, Manong Nemy, nangan kami, nakipanganmat siyempre. Ngayon bas kumang isot mga sikaso, mangtulong ka nagita anak ng saan siya. Siya ti mangyawat katakuhanan, unyat kahit na nga sila. Nakiktot kid ni Irene, ti awag na kanya kit mami. Thank you, mami. Thank you, mami. Apin ako agan yung sunod, mami. Isumit ako. Awak mi keng ko ano. Isumit ti mami mi. Siyak ti mami yo. Irene, mangantay pa'y. Ken orent ay babagam ka na kiti ubing. Nahimulan tirik na ken panunod na. Nga ni Karen ti mami na. Ngayon siya ti pudno nga inada. Mangantay pa'y. Naman kung pinaturog na kito bing Manong Nemy na bati na kito agasawa iti baba. Maturog kayo na? Sige, mami, saan ka po mapanaw ha? Dadyan nga, umuna nga mami miti, naskin nga pumanaw. Sige, nagas pagarigan nga rin alain na kayo. Ay, saan nga kaya't Hindi umulog akong Manong Nemy ang dadapay lang nagdag-asawa nga sa sarita. Imbabayak Manong Nemy ka ni Noel. Tagsang sangod na nga siya timabay kang kuhana. Karen, tinagsarita amin ti asawak. So kanong imay, tanang kapo kanyak. Kapo kano ka nagiti anak na. Alayag nagiti anak ko. Talaga mo't kasang ko nakasapulan. Kukuham laing ti asawak. Karen, ngam kukuwak na kita anak ko. Abi kami nakasapulan ti anak. Awang ka ti anak mo. Iti ka dandan na may tanga lalaki. Sana ka mapututan ti asawak kita. May iliwak madaan ti anak. So ang sublak na kita anak ko. Kano saan nga kaya sumurot na kitubing? Baling ko nga pilitan? Manulat tawan da? Titawandan kat mabalinda nga isud na tagpili. Gabuta. Gabutan niya. Abogado ka? Tapos among tigabagpagam? Irene, awan kalintagam ka nagitanak ko. Iso nga, di mo ipilit ngagbati kang kanagidubing. Kukam lang ti asawak. Gabuta, saan ko matin nga ayaten? Saan nakbatin nga ayaten? Ngayon di kita anak ko na tulat ta. Iso nga isuda durumbing. Nga laik. Kada niyo ko matpagdanagam. Apin nga misang ka agsikog. Kad nasurong ko ng 5 taon nagdandan na kayo. Saan ko lang ipalubos? Ngayon ipalubos ko, sigurado. Matlagayam. Apin ko mga igawid mo dikit anak ko. Irene, mabalin mo ti pumanaw. Umiyarak dito Kahit dagdag anak ko. Mabalin mo nga rin ng mapanji sa lada. Kada kayo. Siyempre. Agkada kami. Da kami tag-asawa. Nagkaida kang nga rin manen Manong Nemy ni Noel kasi dati.
Ara ko panak ng sang ko subsubalitan. Ada ka di problema, Sinard? Awana kitang mood. Hindi kas nga sitwasyon. Patsim nga nga mood ko. Kan kasla sana ka makaturok. Tapay. Noel, diyak kahit na mapukaw di kitupin. Nabayagan nga yung painak, tibagi ka na kwata. Iso no panunutik, nga mapukaw ko ina. Ure man nagpeso no palubusak tiriknak no saan nagkontrol. At ako mamad na anak na ita. Ure no mandandat no manlang ti anak. Yung kasla mabriat ti barugog ko panunutik, nga mapukaw ko ina. At adun nga tawen nga di sa kasok isuna ngim ti inana sang kani. Kan sigaman lang nagkunang saan nga impaina ni Irene ti magina kanakwada. Ananda nga, dikit inalay yun nga yaya. Di nga si kaso kanakwada. Nga masungan-sukat met sa awan tagpahot. Gabot ti kinaungit na. Noon amsak tagsawakit, ininaw, kinarga, kaninpultit na lang ida. Di talayang tinagpatingkan. Sanan nga inasa kaso ida, hindi ta maipas nga idan. Ngam siya, noon isa nga siya, tinangipas nga yung kadagidugbing. Ngam nalablabas pa yung pamating timay sang ina, panangasikaso timay sang ina, timpahay ko kanakwada. So diyak kayat ka mapukaw ko digitubing. Diyak kayat, Noel, diyak kayat. Saan mo ang mapukaw ida? Unang no, iti, no, iban ni Irene di korte. Nagdakal di kalindagan di ina. Ngim di ama. Oray sa din no, klase di korte di papanan na. Diyak ipalabos. Amon di kita ubing dagsao. Gusto nga dakal ti mamatik. Hanggang saan na may papilit na Irene di kayat na. Naorin no kidnapin na ida ngayon tayo. No adan to palagundaw di kita ubing ang subli dito katag subli na. Sakti patya. Gusto nga katay montanyaman na panagdanan mo. Saan dan to magpukaw na Julie kini Junior? Saan to? So nga maturot tayo. Kabigatan na Manong Nemy siya kamanin tinangasikaso ti pamigat. At dalatamit pa lang ni Irene Manong Nemy aslang ko naman dunya kat siyak ti katulong. Agbaon-baonen na. Ay, galaman na dyan. Saan nga o itinagan ko? Saan nakakatulong dito eh? Ano nga ron? Siyak ti asawa ni Noel. Asawa ni Noel. Gamot na siyak na kami tinagkaidadrabi. Kukam laing isuna. Ngam di kita anak ko talaik. Manong Nemy, tinubot ko di kitubing tap na mga stakan pandagbasa. Sa among rububatin na mo nagbasa. Kami susutin ng pormeda. Sa baling arawatin dati, isukat mo hangan ng porme. Kabut itugot ko iday. Paano ko idan? Sana sang kami nga sumurtking ka. Kinunang imbog ka Manong Nemy ni Julie. Hoy, agdayaw ka ha? Mami ko nam. Saan nga sikat mami mi? Julie, saan mo bugkawan ni mami? Tawagan mo lang ti mami, kapatis at mami. Diyak kayat mami, saan kang sumuot kang kuhana? Di kami Junior. Ayun, saan mi kahit sumuot kang kuhana? Ang ka magbasa, mami. Hanga kaya di kitubing sumuot kang ka. Pabandag basa, masapol. So saan nga sikat mangisuro? Gapot na siyak ti ina di kitubing. Agpapaos. Siyak tipod nung inada. Iso nga siyak ti matungpal. Ay, ano rita? Noel. Alain ka nun ni Irene di kitubing.
No saan na kahit dagito bing sumurt kang ka, Irene. Sa mo'y pilit. Mabali mo ti pumanaw. Kaduak dagito bing nga pumanaw dito eh. Pumanaw kan, no di mo kahit di mo ulod-ulod na mairawar. Noel, pumanaw kan. Yan tangay nakarubat kan. Andan aw matibit-bit mo harwatem dito eh. Pumanaw kan. Disturbo ka. Pumanaw kan. Ay, di na iduron na kasta. Noel, saan mong iduron? Di na nagkibiyangan, Karen. Pumanaw kan. Diyak kahit pumanaw, diyak ka na nagdubig. Guyudin kang error mo. Nakan. Di na guyudin na kasta, Noel. Di na guyudin. Pumanaw kang kunak. Ginuyod-guyod ng inrohan iti apartment Manong Nemy aging kang rimor pa ginuyod na aging kating gate. No sumurek Manong Nemy iduron na. Okay, Manong Nemy. Indrekap na di gate tapno saan na makastrik ni Irene. Invite time ito yun, itulod kayo iti eskwela. O na nga, mandamot pala ni Irene siya dyan. Ako mabalin na nakalugang kayo doon di kotse. Nakarekap tumatin tawa ti kotse. Padung-par ko pa din. No? Ay, saraan natin ni ruangan tayo. Unit ni dalan tayo. Nagtungpal kami Manong Nemy, naglugang kami ti kotse kalpasan. Nga nailak ko tiri daw. Ni Nana Carmen Manong Nemy, lukat ti gate at numakarawar ti kotse. Nga maumat tayo ni Irene. Okay na, pimanawan. Bakag sublin to manin. Ora anyat araramidan na. Di na maala di kita anak ta. Anak ta ko nak. Gabutada ka, sikat ti ina, siyak mo ti ama. Tinamnama imi Manong Nemy kat talaga nga agipila iti darom. E nga to iti korte Manong Nemy ni Irene ti amin. Nagsubli-subli Manong Nemy may pakit eskwela. Nga mawara na anyat araramidan na talagang saan na nga maala di kitubing. Tanuguyudan naman kas pagadi ka na kitubing. Makiginuyod man di kitubing. Ginggana nga. Maibatan ng tumitlay na. Makangigdi akat timadi nga sao di kitubing. Naman pa anak nawakid na. Inaramid na ti amin na pamuspusan Manong Nemy. Kimamang pa ka na kiti naganak ka niya. Tayo may sangal daw tinawagan nak ni Papa. Apay, nga tagi-kwa ti sa amumat nga kukwa. Ha? Adan dya asawa, takadan denam. Api nga di ka pala pumanaw. Mangibabain ka Karen. Papa, siya kung ti asawa ni Noel. Kansak pa yung ti ina, di kiti ubing. Oray no agsubli-subli na dyan Irene. Sana nga malay na. Tapi kami nga iparit mo. Saan nga siya ti mga iparit? Kanorin sa amin nga iparit. Saan nga kayat di kiti ubing? Kasano nagsaklang? Nagsaklang. Pa, nagsagana kami nga lumabang kini Noel. Saan miya mapukaw di kiti ubing? Oray anyat araramidan na dyan Irene. Aging Manong Nemy nga saan nga may sa ni Irene nga may apartment. Kaduwanan ti asawa na. Kaduwanan ti Australiano Manong Nemy nga kadenden na. Nga nabayag gaya namin dito Pilipinas, ti Australiano Manong Nemy, tamunan tag sa Tagalog, ken ILOCANO. Nagsasango ka mga upat Manong Nemy. Kuna ni Noel. Abay kami nga tarigagahin yung tubing. Hindi naman kahit sumort ka na kayo. Kung naman ti Australiano Manong Nemy, dyan din na kano kami mapututan ni Irene. Abay nga di kaya mga danak yun. Ni Irene Manong Nemy di simong ba? Diyan kahit nagtarakan. Ilisan ko ba't nga anak? Taure no anak mo, di mo amo nga taraknan. Gapot na di mo amo tagbaling nga ina. Kaya asawa.
Yung mga maanusan na kanata, Australiano. Para yung magtamaanusan. Kabuti patik ko iso na. Well, awan ti mabalin mi, no? Talagang saan yung ito di kitubing. Ora itad mi, saan nga kayat di kitubing di sumurot ka na kayo. Well, ti sumarunong nga daramidan tayo. Ti panakaanal ti kalay sayo. Dito ti magusto nga sao, pare. Ti annulment ti kalay sa amin. Tapno naway nga kasar, kastando mo ti panagkasar mi kini Karen. Iniday ta nga nang ko Manong Nemy rimag utiriknak. Awanin ti problema no kasta. Sandan nga tarigagayan pwede kitubing. Tikat tarigagayan takit kapimintasan nga paset na Manong Nemy ti annulment ti kasar da Noel kani Irene. Naawan ti sabaling nga maging kalikagom no saan nga ti Australiano Manong Nemy ore iso kanun ti aggastos. Ini makapanaw dan Manong Nemy nakairot pa naging narakop mi kani Noel. Awanin ti problema ta sweetheart. Kinunana. Itapay kat. Kasla naanalin ti kalay sa amin kini Irene. Kinagyaman ka. Dadimtang ka di biyag ko. Agyaman Karen. Gabuti ba't patag ka Noel. Ibaga naman nga bulsek ni Ayat. Minamauyong ni Ayat. Ngam sana kang muuyong agayat kang ka. Pakakitaan gindi nga talagang ipatpatik ka. Itilikodan ti amin. Manong Nemy, imbilang kun nga talaga nga asawa ko ni Noel. Gabota talagang awan tintinteng pa problema. Saan nga na-disturbo pa Manong Nemy ni Irene. Kahit nagiti anak ko, kunak, at anak pangimilang itagat bukod ko anak. Na Julie ka ni Junior Manong Nemy, tultuloy da. Iti nakanaragsak na matin, iti kinasingpet da, makaayo da, nang runa, nung nangangato di kiti grades da Manong Nemy. Iti ang graduaran Manong Nemy ni Julie ti elementarya. Naragragsak kami ng kasawa kini Noel. Gamata with honor isod. Da kami ng kuyok ng kuha na Manong Nemy. Kanapan ng core kada medalya. Nagsabit kada kiti ribbon. Kada dumapay. Tapos naman Manong Nemy kini Junior. Iti so naggraduar. Kaya ka Manong Nemy. Nga namin pinsanan. Anawas-was ti kalaysada kina Irene. Kada kami mantan tinagkalaysa. Idi. Tamay pas ngay kon iti adi da Julie ka ni Junior. Dito ka Manong Nemy mikit manulbusan kon sana kon nga nagkontrol pa'y tama kahit kumitimadahan iti anak nga nayon di kiti duwang anak ko. Saan kami nga apartment Manong Nemy no di ka dadan bukod mi nga balay mabanti pa nagtinulong mi kini Noel. Manong Nemy no maminsan kan no panunutom nga talaga kat minamuuyong ti Agayat kadagiti saan ng rumbeng ayaten. Ngem, no nagmauyong akman idi kas pagarigan tagpabeso dayta. Ngamitan. Nalimpyon dayta nga sa anak mo nang bagtid ka po tataga ang asawa ko ni Noel. Hanan nga basol iti Diyos Manong Nemy di anyaman a relasyon mo. Ken, di matpulos nagbalbalo iti panangipateg ko kadagiti ubing ni Julie, ni Junior, kastamatan, kada to'y bugod ko nga anak, Manong Nemy, nga ni Julius. Kang ganayin ko ang idawdawat, Manong Nemy, nga wanit idumti nga problema. Kalpasan, ang nasuot no kasunod kinapudnok nga Agayat. Na minsan lang inak na Agayat. Ag nanayon dayta nga ayat. Adin tupulos agbaliw, Manong Nemy. Di ba nagayat ko, iti asawa, kan panagayat ko kanang talo ng anak ko. Awanin ti manggig ko pa nga unget da mapake ni mama nabayag mutan nga adan asawa ni George Manong Nemy. Dito nga ron ti pagkasarita kinagyaman na klaunay ti anos mo nang ibasa
kan kalpasan nga inurnus kat sabi ko matadamat na ibatik nga adal liluwa kan pagsarmingan ti biyag kadagiti padag nga dimngeg. Thank you kadagiti amin nga nag-comment. Thank you kadagiti amin nga kadakwada ti kundaway nga nagpuyo. Tuwing nga nagyaman nga pagaya mo, Karen. Thank you kang Karen. Iting ka panagipted iti datilyo ti pagkasalitam. Kalpasan na kaninak inurnos. Maraming salamat ka na kayo amin.